Audio Jungle. What's up mga katropa? So mayroon tayong Caprice 2008 model, 6 cylinder ito mga katropa. Ayaw mag-start yung sasakyan. So kahit galawin mo ito, wala talaga. Wala siyang starting. Ayaw umandar. Ayaw umandar yung sasakyan. So i-check muna natin sa computer kung anong problema nito. Yan mga katropa, ang code niya P0850. So park neutral signal circuit incorrect signal. So yan mga katropa, ito yung sinasabi ko na pag may problema sa transmission lens o may problema sa may transmission control module, hindi mo talaga mapapa-start tong sasakyan, yung mga bagong sasakyan ngayon na electronic, kasi yung ignition niya magkakasama na sila sa transmission lens or sa TCM niya, transmission control module. I-check muna natin yung transmission lens niya kung okay ba ang transmission lens o hindi. Yung ano niya kasi magkakasama na yan yung ignition niya sa may transmission lens niya at saka sa transmission TCM niya, transmission control module. Mga katropa, ito yung transmission lens niya. So ito kasi pag may problema ang transmission lens niya or kulang ka sa may adjustment, hindi mo ma-adjust ng maayos, hindi andar tong sasakyan na to. So lahat ngayon mga bagong sasakyan halos magkakasama na kasi yung ignition niya sa may transmission lens. So na-check naman natin yung electrical, okay naman yung electrical niya. Actually bago tong transmission lens niya. Kasi galing ito sa kabilang shop, hindi nila napaandar tong sasakyan. So pinalitan nila ng transmission lens, ayaw pa rin umandar. So na-check ko naman yung electrical, okay naman yung electrical niya. Okay naman yung pagkabit nila dito, pero hindi na naman paandar. So ang problema nito, TCM, transmission control module. So papapalitan muna natin ng TCM, transmission control module, sana andar siya. So ito, papatanggal muna natin yung transmission control module na, tapos papalitan natin to, tapos start natin. Remove the transmission control module. Yeah, remove. No, the transmission control module. Remove. Yes. So mga tropa, dyan po yung passenger side po yung ano niya, yung location ng transmission control module niya. So this one, fix it. Dyan yan po magkasama po sila ng body control module niya. Sa likod po siya ng body control module. So mga katropa, kahit hindi mo na to ipoprogram, basta SIM model lang siya. Pero kung bago talaga, kailangan mo talaga i-program. Kung bago yung transmission control module niya, kailangan mo talaga i-program. So i-start natin ang start natin. Yan, nag-start na mga katropa. Tingnan natin yung ito, yung parking niya, galawin natin yung shifter niya. Yan, gagalawin natin. Tingnan natin kung gagana. So yan, gumagana siya. Ano siya. Yan, gumana siya pero parang may kumalas doon sa ilalim. So, mga katropa, road test muna natin. Titingnan natin kung may problema pa na iba. So ganun ako mga katropa, pagtapos ko na gawa kasi yung sakyan na kailangan kasi i-road test yung sakyan. So check ko na may problema ba o wala. Ayaw kasi yung trabaho na okay na yung sakyan, umandar na siya, tas hindi ko may road test, parang hindi ako komportable na dahil gusto ko pag nagawa ko lang sa sasakyan, i-check ko, road test ko, titingnan ko kung may problema pa o wala para masabi ko sa customer. So dati dito yung ilaw nito sa may diyan, hindi gumagana yan. So na-check ko ang transmission lens, wala namang problema ang transmission lens, bago yung transmission lens niya. Pinalitan ko ng ng TCM, transmission control module, okay naman yung sasakyan. Actually, ilang beses na ako makapag-trouble ng ganito. Okay naman, wala naman siyang problema. Okay naman yung takbo niya, okay naman yung safety ng transmission. So walang problema.
yan nga lang yung airbag niya umiilaw. So ito yung shop namin ngayon na okay na. Ayun na yung Hyundai na 2002. Ay ba